Tayo po yung nagluluto ng... Alin? Yun o? Yun doon sa isang mga nandiyan. Tayo po ay titipla na po tayo. Ito po yung aadobuhin muna natin yung manok. Tapos, pagka-adobo sa na po natin gagatan. Nilagyan po natin ng luyan dilaw. Tsaka daw ng sili, tapos sili para masarap po kain. Tapos papalangisin natin yung luto nito pagkagata para suwabe yung lasa. Madalas ko po ito gagamit, lutuin kasi ito po ang pinaka dito ako perfect magluto sa paggata ng ginatang manok. Ito mga style ng mga Bicolano, mga Oragon. Yan. Lulutuin lang natin siya ng niluto na natin siya sa adobo. Siyempre, pag inadobo natin, lalasa yung pag-adobo ng toyo at saka yung suka doon. Tapos, pag medyo iga na yung sabaw niya, na medyo mababa, saka natin lalagyan ng unang pigalang isang gata. Siguro. Medyo papaigahin pa natin ito kasi medyo marami pa sa gata. Kailangan na yan lang. Medyo naglalangis-langis lang ito. Nakaluto na rin ng bangus. Birthday kasi ng pinsan ng asawa ko kaya pinagluto ko rin ng pampulutan. Adobo sa gata. Kung sabihin ko ang tawag niya ay nilumpan. Nilumpan sa lubi. Shout out yan sa mga taga Bicol. Mga maulag magluto.